May pagat panapon. Chuta naman po ganing kusina ng Applebee's Basilio. Yung luto tapong yan gat panapon yapin yung alpang paro mangga. Yung pamiliwanan ng alpang paro mangga keng lagat. Pache lagat yan, mo isang lagat pusong sagin. Lagat diri na niya naslam. Yung anak ko yung mag-video ngayon, Lorenzo. Yun naman kaya sagling kape ko. Hindi kaya papalayin ka na ako kusinilya. Eh po pala may kapali. Pero makanyan man, pasalamat kung dakal kayo. Kayo sasawang manalbe ka rin ka na akong video. At sana naman, pagsabihin tala po kapampangan ng anak tamo. Apo, paunakan, pisan. Nung atsyota mo po rin kaya tang labot kapampangan. Magkapampangan tamo, tama na gano'n. Makakarin niya tuto. Nyapot ako, nanda ako. I'm a full-blooded kapampangan. So, all my friends in United States, I'm taking up this video for you guys. Just in case you don't understand part of it, I'll be translating part of it as much as I can. I'm not a real chef, I just wanna be chef. Okay? Kaya kayo pong abe kapampangan, ko pumakay nga ito, nuling po taga ng kusinero. Kanya, mapali na yung bagay ng kaya katamong pipaglutuan. Courtesy of Kenneth Montemayor. Adyang na po nga kitchukeni, ko po mag-endorsong produkto. Salad Master ya po ini. Ne, binyan na pong Kenny Montemayor. Nung kakakitsitang Smart Balance ito, gumamit ko pong ditak kanini, extra virgin olive oil ya, pero na po endorser nini. Oren ni Resang Cup. Grapeseed oil. Mga siguro atlong kutsara. Garlic or minced garlic, ilabi na ring dildak bawang din. Rengaman nun da shallots, ilabi na ring malutong sibuyas din, o kaya retang sibuyas Tagalog aman nun da. At intang kamatis. Ako gagamit ko, mas buring gagamitan ng patis or what they call it fish sauce. Eya po tsokolate ni. This is not a chocolate. This is what we call in guagua gumi. It's a from the head of the shrimp that I blended it and it came out like this. That's gonna be the sauce. I will not be using water. So ay po gagamit danong kening luluto ko ngayon eh. Nung lalo nyo po rin eh, ela po cake din eh. Paro la po, maka-design lamang po rin eh. Lalako ko rin paro, lalako, babaklasan ko la. Banta mi lalako itan dinat. Uli nga ako man, allergic ko karetan dinat na. I'm doing this one, deveining the shrimp because I'm allergic with it. But I can eat them without the vein. And of course, the mango itself, green mango. So, balang magluto kayo, pakatandaan niyo. Kaya ba't yung magluto, tatay siyang pane. Pane yun, tatay din kaya kong kutsilyo. 20 degrees. Medyo di na niya yung puwersang bagya. Put a little bit of pressure on it. Basta't kaya ba't yung kinain, makanya yung gagawa, no? Eh, ba't salaksak yung lalaka rin? O, impisan tayo na eh. Kanya, mag-impisa tayo kayo ng grapeseed oil. Yapin yung tabang ubas sada, rin kapampangan. Tadwa na dito, bili taming tagkikatamong butter. Mata medyo manyaman niya ita. Kaya na dito, bili tayo rin kikatamong garlic. Garlic that are minced. Kapampangan, dildak bawang. Medyo paluto yung bagya. Siguro mga metong minutin pa magluto ka rin eh. Kaya po rin sindinin blower na ningkay kasi manging background. Magkantay pa naman ni John Legend kataking gulo. Sabalo, may imita niya naman yung asawa ko. Naman mabukto na naman kakagli. My wife is requesting this one, but I bet you, she's not pregnant. We're done. So the next one is the shallot or di nga manandang sibuyas Tagalog ada. Pero balo Tagalog lang. Naman biyasang managalog, kapampangan ng balo ko rin eh. Saya tayong bageta sibuyas ng Tagalog ne. Patang kebat ng may gisayta kanya-kanya. Mas buli kong gagamitan ng spatula. Rening plastic rening or rubberized. Kasi agad may agugogo, agad may asasabing ng ingkekang pipaglutuan kanini. Tutuking bili ka mo, rening kamatis, diced tomato. Mga siguro, may tingin kamatis ini. Hindi sa tala. Bili yung rin kamatis po itong medyo aman nandang madali sining kay relang
Ingkeka yung sibuyas. When it's translucent, that's what they call it in English. Translucent. So, pigisa-gisa yung mga yan. Pabren yung bagya. All of me, all of you. Tiko pang background music kabang pagluto na kayo. Sesela na kayo mo. Pero kalupa na yung sinabi ko. Yung kuwato ng pa magluto ko ling magbiasa-biasa ko mo. Enak man taga ng kusinero. Kaya mo ini. Passion naning pa magkaya. Pa magluto. Wala mo magletrato ka mo. Enak ka mo taga ng photographer. Parang medyo may luto na yun kayo. May luto na yun kamatis. Bili tayo ng patis. Here comes the fish sauce. Karangalwa, mabanto siya da. Pero kanako, pakanyaman niya, mabang luya. Ta. Mga kaya ito, may tingin yung kutsarita. Ito yung kutsara. Kaya gagamit asin eh. May tingin kayong katawan ng tao. Kung gumamit ko man, dito, kabang ko na. Babaw yung kayo, babaw yung patis. It smell like fish sauce. That's what I meant onto that one. Potang medyo may luto na yung bagyang makanyan. Bili tala rening. Yapin niya. Lamin niya yung gumi. Yung gumi. Lamin niya yung gumi. Kaya yan eh. Datang buntok paro. The head of the shrimps. I blended them. Put a little bit of water. And there you go. We're gonna add this one. And then let it simmer. Pabren niyang mukol. Ako che magluto ko lang, sabingan ko lang makanyan eh. Look at you. Pabren niyang mukol. Aki che manaliwain eh. Yung gumiyapi niya muna may gagamitan tamo kayong kay. Kaya na yung gagawa tamong pansit palabok. Tala niya na kanyang kasanding, oh. Simmer it like maybe 5 minutes. 5 minutes or so, let it boil. Pabukulan niya yung bagya, banta maluto ya. Masyadong sagiwa lasa. Okay, lawin niya yung kule. Luto na kanining gumi. Intutugita ang gawon, ibilita la rin ng paro, rin niya. So mga dwalang pulot lima rin eh. Lupa lang dulong eh, lom la pangalatyo. Paro la pala rin balak sa dulong la. O, bilita la. Eyo pa, biyayabe kitang potang gigisay yung paro kasi yung paro, kalubar rin paro kiti. Patse sinobra pa nga luto yung paro, sumyas siya laman. Eyo buring malyari ta. Yan ay manyaman kanita. Kabili da rin paro, go yang bagyang makanyan, intutukoy ng bili, pachemig dilo lang bagya. Ibili yun itang kai, detang laman da retang mangga. Kanyari laman da rin mangga, oh. Karakal daw, oh, nyama na nini. Ru, kumay chawawaye si kanini patang mga nanin naman. Iba tinayang bagyang tangap, medium heat. Sama chore ni. Yung masantinging masabo kanini kasi eh. Matsura yung kakit. Balam baluanin, balam salada yung mangga pero aliya. Kaya po ini. Alpayang paro mangga, ne? O sige. Oh. Okay, but ang gawin tamo, takpan tayo pambagya. O sige. Kaya natin, balikan tayo. O ini, yeri ni nimpemita ni asawa ko, takman tayo pa mo. Sakto eh, sakto. O sige, i-plate tayo kanina eh. We're gonna play this one, guys. Look up. So, we're gonna put this one first, like a part of the plating. And then, mango. Or mango. Dagdagan talaban, tabanyaman naman.
Maalis la lugar. Orini na rin paro. Ante ka manyaman na paro. Na. Paro. Ilang tumpak taking babo. Comes to me. Yan eh. Hebat na yan. Pulis na sayang bagya. Banta mas masanting niya. Alayang sabi-sabi. Hebat. Yan ang tayang garni sa ditak. Kami ni, yarining alpang paro ating mangga. Ano po, dakal po salamat kay Pamanalbe yung video. Sana po ko sasawang mag-random, manalbe ka rin ka na akong mga lating video. Eko po professional siya, magyasa-byasa kumupo. Dakal po salamat. Eyo po pa aksabihan, Tagalog din kay ko nga po, paunakan, asawa o kamag-anak. Kapampanganan nyo lang, eyo pikakarining kapampangan kayo. Dakal po salamat. Perfection.